Hi guys! So today we're going to Binondo and Divisoria via Escolta. We're going to ride the Pasig Ferry. So join us para makita nyo rin yung experience kung paano sumakay at ano ang expectations nyo dapat sa Pasig Ferry. Merong 12 istasyon ang Pasig River Ferry. Pumunta kami sa pinakamalapit na istasyon sa San Joaquin, Pasig. Ang San Joaquin Pasig Station ay isa sa main stations ng Pasig River Ferry. Kailangan mong magdala ng ID para makakuha ng ticket. First come, first serve ito. Bukas ang Pasig River Ferry mula Lunes hanggang Sabado. Makikita ang schedule sa website ng MMDA. Hi! So, nandito na ako ngayon sa San Joaquin Pasig Ferry Station. So, ito yung third station for Nagbuhatan, Kalawaan, San Joaquin Pasig before Guadalupe Ferry Station. So, we arrived around 10:15 a.m. and sabi sa amin, nakaalis na daw yung pang 10 a.m. kasi maliit na boat yun, pang 30 passengers lang. So, inintay namin yung pang 11 a.m. na for 50 passengers. Pero ang sabi sa amin, pag napuno yun, kasi pagkahatian yun ng Kalawaan and Guadalupe Station, so posibleng umalis na yung boat before 11 a.m. Libre po itong Pasig Ferry. Libre siya until further notice. So, if you want to go to Manila, you can ride the Pasig Ferry. Ang Metropolitan Manila Development Authority or MMDA ang namamahala ng Pasig River Ferry. Sa San Joaquin Station, meron namang maayos na comfort rooms para sa mga babae at mga lalaki. Dumating na yung and dumating na yung boat at 11 a.m. So, we're going to Escolta. Taong 2007 pa nagsimula ang Pasig River Ferry Service, kaya hindi ito ang una naming pagsakay. Pero dati, air-conditioned pa ang mga ferry at natigil ito dahil hindi tinatangkilik. Makalipas ang ilang taon, ngayon na lang ulit naming naisipang sumakay ng Pasig River Ferry. Hindi na ngayon air-conditioned ang mga ferry, pero ang maganda, mas marami namang sumasakay ngayon. Ang susunod na istasyon magmula sa San Joaquin ay Guadalupe. Ito ang isa sa main stations ng Pasig River Ferry Service. Marami ding sumasakay sa Guadalupe. So ayan, nag-stop tayo sa Guadalupe Station to pick up some passengers. Marami namang sumakay from Guadalupe Station, so puno na itong boat. Pagdating ng Guadalupe Station, ihanda na ninyo ang inyong mga camera o cellphone dahil dito makikita ninyo ang nagagandahang buildings ng Makati CBD at Rockwell. Ang susunod na istasyon ay Hulo Station. Ito ay ang katabi ng simbahan ng Our Lady of the Abandoned. Meron ding mga foreigner na sumasakay dito dahil malapit ito sa Rockwell. Dahil hindi na nga air-conditioned ang Pasig River Ferry, pwedeng maging mainit sa pagsakay ninyo kung tanghali kayo sasakay. Pero bukas naman ang bintana at yung taas na bahagi ng ferry. Makikita nyo rin ang iba't ibang artworks sa gilid ng river. Project yata ito ng MMDA. Mabaho ba pag sumakay ka sa Pasig River Ferry? Honest answer, nung sumakay kami, hindi naman. Malinis naman yung Pasig River simula sa San Joaquin hanggang doon sa area ng Mandaluyong. Pero yung area na malapit na sa Maynila at may mga kabahayan sa gilid, yun ang di gaano malinis. Makakasalubong din kayo or makakakita ng mga barge at iba pang vessel sa Pasig River. Kagaya nitong malapit sa oil depot. Dito ninyo ma-realize kung gaano kahalaga ang Pasig River sa Kamaynilaan. Hindi lang sa komersyo, kundi pati na rin sa defense. Kaya ang Malacañang Palace ay strategically located na malapit sa ilog.
Ito naman yung opisina ng Coast Guard dahil malapit na tayo sa Malacanang. Ito rin yung PUP station. Unfortunately, dito nagsisimula yung hindi kaaya-ayang itsura ng Pasig River dahil marumi yung ilog sa parteng ito. Dati, aakyat yung Coast Guard para magbabala na bawal mag-take ng picture sa Malacanang. So, dito tayo sa PUP station. Ito rin yung station na merong Coast Guard at aakyat yung isang member ng Coast Guard para i-check kasi dadaanan ng Malacanang. For security reasons, merong Coast Guard na papasok. Dati, pagdating ng PUP station, aakyat na yung taga Coast Guard para magbabala na bawal kumuha ng videos and pictures sa Malacanang. Kaya wala kayong makikitang footage ng Malacanang dito for security purposes. Ngayon, yung kapitan na lang at ferry crew ang magasabi nun. So, nandito na tayo sa Quinta, Quiapo Station. So, kung pupunta kayo ng Quiapo, dito kayo bababa. Sa kabila nito, Loton Station. Ito naman ang Quinta Station. Dito daw kayo bababa kung pupunta kayo ng Quiapo. Maliit lang yung stasyon at di gaano kaganda. Yung other side naman ang Loton Station. So, kailangang mag-U-turn ng ferry. Malapit na tayo sa Jones Bridge. Next stop is Escolta Station na. Bababa na tayo sa Escolta Station. Ito yung malapit sa Jones Bridge. Tapos sa Binondo. Dito na tayo sa ating destination, ang Escolta Station. Ito yung kaharap nung nasunog na post office building. Ito na yung last station ng Pasig River Ferry. Siyempre, lahat ng pasahero bababa na dito at makikita nyo meron ding mga life vest yung Pasig River Ferry. Dito pa rin kami sasakay mamaya pag uwi dahil mas convenient ito para sa amin. Ang last trip ay 5:30 PM pero kailangan yung dumating ng maaga dahil first come first serve. So kakababa lang namin ngayon sa Escolta Station. Sumakay kami ng Pasig Ferry. So if you're going to Manila, specifically in Binondo or Divisoria or Loton, you can try riding the Pasig Ferry if you're coming from Pasig or Makati, like Guadalupe or even Mandaluyong, pag malapit naman kayo sa may river. Kasi I think mas relax siya compared sa pagsakay sa jeep or sa kung magko-commute kayo kasi isang sakay lang siya. And then scenic naman yung view. To be fair, hindi masyadong maamoy yung river and free siya. So until further notice, free siya. It's operated by the MMDA. So, ma-recommend ko yung Pasig Ferry. Na-try ko na sa ibang bansa. Pumunta ako sa Bangkok. Actually, mas maganda pa yung ferry dito. Na-try namin sa Chao Phraya River doon. At na-try ko din sa Zurich, Switzerland. Maganda naman syempre doon. Pero, try nyo rin dito. Parang ganun din. Mas bago lang yung ferry nila doon. So, yeah. So, sa likod ko naman yung post office building. And then, I'm here at the, papunta ako sa may Jones Bridge. So, yan, Jones Bridge. So, very scenic siya. If you're visiting Old Manila, highly recommended. Matapos naming mamasyal at kumain sa Binondo, bumalik na kami sa Escolta Station bago mag 5 PM para mahabol namin yung last trip. Dahil pag puno na nga, kahit hindi pa 5:30 PM, aalis na yung ferry. Pag last trip ng Pasig River Ferry ang sasakyan ninyo, meron kayong bonus na night view ng Rockwell. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel.